Throw it. Pagod maglakad sa snow. Ang kapal na kasi ng snow. Para nag-work out ako dito. Ang hirap, nakakapagod, nakakahingal. Ang ganda tingnan ng snow ngayon kasi ang dami. Ang lakas-lakas. Naglakad lang kami kasi meron kaming aasikasuhin. Ang ganda. Nakakapagod nga lang. Ay, nakikita nyo yung mga puno. Ang gaganda tingnan. Lahat puti na. Yan, ibang sasakyan. Nakapayong kami. Kasi kapag hindi ka makapayong, lalo kang mababasa. Yung kamay ko, tigas-tigas na dahil sobrang lamig. Ang sakit-sakit na. Ang hirap maglakad kanina. Nagpayong kami kasi kapag hindi ka nagpayong, mababasa ka sa lakas ng snow. Ayan. Ang ganda tingnan. Mag-snow ngayong New Year. Andito na kami sa harap. Bawal pala pumasok sa loob, kaya sa labas na kami maghahintay. Ito yung bar, masarap itong kape nila, oh, yan, oh. Julius Minor, masarap yung kape nila. Sarado nga lang. Sarado na yung mga bar. Pwede ka pa rin mag-inom ng kape, pero kailangan mag-take out. Pauwi na kami. Nakuha na namin yung kailangan namin kunin. Ito, punta lang yung mga tao ngayon nag-drive dito. Siguro dahil nasa trabaho pa sila. 2:00 pa lang kasi.
Ito yung bus station dito. Isa sa mga bus station. Papunta sa center, sa ibang lugar. Sa ngayon walang tao. Ang hirap maglakad pa. Maganda sa maganda siya pang workout sa legs. Kakapagod. Lalaking bente ko dito eh. Enjoy pa rin kahit ganito ang weather, enjoy pa rin. Kaysa naman yung madilim tapos umuulan. Mas maganda ganitong panahon. Okay na yung mga daliri ko, hindi na siya nanigas. Kanina sobrang tigas dahil sa lamig. Nung huling nag-snow sa amin, before Christmas pa yun eh. 2 days lang pero hindi ganitong kalakas. Ngayon mas madami. Ay, ang saya sa New Year may snow finally. Hindi siya madilim. Throw it! Ang galing oh, pwede kang gumawa ng snowman agad. Madali lang gumawa ng snowman ngayon. Oh, ang bilis. Ayan, may snowman na kayo agad. Ayan, may ay, nabasag. Dito lang kami sa tabi ng kalsada gumagawa ng snowman. Ayan, nakakahiya sa mga dumadaan. Ayan, ang laki na ng ulo. May ulo-ulo na. Ay, katawan pala yan. Okay, there is bahala ng iba. Naglalakad sa gitna ng kalsada. Wala naman mga sasakyan dumadaan ngayon. Karamihan, nasa loob sila ng bahay ngayon, no? Walang trabaho sila. Holiday na kasi. Holiday pa rin. Isang linggo yata ang kanilang bakasyon din. Ayan, natabunan na yung mga kotse nila. Kagaya sa amin. Tagalinis din kami ng snow dito. Yung mga nagtatrabaho, ayun ko ang tawag sa kanila. Ayan, maghapon sila yung naglagay ng asin para matunaw, lalo na dito sa kalsada, para hindi madulas yung samara sa mga kotse. Mamaya, dadaan sila yan dito. Saan na yung train? Narangan na nila. Bawal dumaan. Doon pala sa kabila. Doon pala siya dadaan. Ayan, yung train pa. Lumang train. Ito yung simbahan na kapitbahay namin. Palaging maingay. Pero wala kami magagawa. Naiingayan lang ako araw-araw. Lagi ko sinasarado yung bintana namin kapag summer. Hindi ko na kaya. Ang pagod, nakakapagod. Pagkatapos ko lang mag-live stream ngayon, naglakad kami ng malayo. Hingal na ako. Kailangan ko na ng kape. Ito yung harap ng bahay namin. It's nice. The bed done. Sa sarap ng mga tinapay nila. Bago itong bakery nila. Malaki na yung loob. Okay, just buy me this one. It's so small. Okay, this one. Yeah.